TV community and team online. It's a wonderful Wednesday afternoon at kasama niyo ulit kami sa kwentuhan at tawanan. It's Kumulitan time. Kasama ko ngayon, I'm so happy to be with the Kuans together. Kasama niyo kami Bianca G, Melai C, and Enchong Dee. Yes, yes, yes. Hello, Ate Bia and partner. Ay, naku, na-miss na. Bakit ka tumatawa, Ate Bia? Huwag kang tumawa, Ate Bia, because nothing is happiness, okay? So, ito na nga, 5-word English. Eh, hindi nagsalita. So, ito na nga mga communicants. Let me remind you. I will remind you. We have to remind. Yes, we have to remind na meron tayong isa pang mga kasama ngayong hapon. At actually, nakasama natin siya last Monday. At talagang na-miss natin siya agad at maraming nakamiss sa kanya kasi maraming siyang mga fans dito sa Kumu. Pinoy Big Brother community all over the world, i-welcome ulit natin sa Kumulitan Weekday Show na si Marky Miranda. Hello, Marky! Hello, Maushi Melai and Miss Bianca. Nice meeting you, Enchong. At sobrang saya ko ngayon na nandito ulit ako. Long time no see, ah. Paano isang araw lang, di ba? Siyempre, excited din po akong malaman yung mga kaganapan at mga mangyayari pa sa bahay ni Kuya. Hello po sa ating mga Kumunisens! Ayan, partner. Welcome back, Marky! Hindi ko na-realize ngayon ang pala kayo nag-meet ni Enchong, ha? So, yes, Marky, Enchong, Enchong, Marky. Hello, Marky. Nako, Marky, balita namin, ha. Ikaw daw nag-take down notes ka kung paano mo pag-aaralan ng mga housemates. Kamusta naman yun? Kamusta yung experience mo? Sa pag-take note ko ng mga weaknesses and strength ng mga housemates natin, nalaman ko tuloy kung sino yung mas mahihirapan ako at sino yung mas maradalian akong gawin yung task para ilabas yung totoong pag-uugali nila. At syempre, matagal-tagal na rin ako dito sa hotel, kaya nag-usap din kami ni Janine, yung isa pang house player, kung paano namin, or ano yung mga plano namin para naman mas papadali yung task sa amin ni Kuya para mapalabas yung mga totoong ugali ng ating mga housemates. Oh. Nasabi mo nga kanina, Marky, na gusto mong, alam mo na kung sino yung madali mong makausap at medyo mahirapan ka. Sino ba sa kanila ang gusto mong makilala? Yung talagang feeling makakasundok na na? Gusto kong makilala at makakasundo ay yung makakasundo muna. Tingin ko si Jhean kasi nakikita ko sa napanood ko na si Jhean ay makulit, napakamasayahing tao at komedyante rin kagaya ko. At gusto kong makilala naman ay si Isabel dahil nakikitaan ko rin kasi si Isabel na meron kaming something in common, like may mga businesses kami sa labas ng bahay ni Kuya. Mas makakakuha ko sa kanya ng mga ideas na magkakaroon kami ng mga usapan ko sa business. May kulang kang sinabi. May kulang na ni Marky. May sinabi ka no isang araw. Chappy po yata si Miss Bianca. Miss Bianca, hello? Hello? Sino yun? Sino yun? Kilala yan ng ating community, I am sure. Nakamute po. Huwag ka mag-ayan. Kailangan hindi ka mag-ayan sa loob ng bahay, ha, Marky? Ay, bawal. Yes, ibang Marky talaga. Yes. I'm sure excited na rin si Marky na pumasok sa loob ng bahay ni Kuya at excited na kayong malaman kung bakit ganito ka magsalita. Well, hindi ko sasabihin. Hindi ko ka muna sa Kumulitan Show, Marky, yes. Ha? Kami muna makausap po. Pag-uusapan natin ng mga housemates. Di ba, partner? Yes, totoo yan, partner. Pero gusto nga namin malaman, Wednesday na kasi kaagad? Ay, tama ba? Yes, Wednesday. Wednesday. Bilis ng panahon. Parang magkakasama lang tayo isang araw. Tapos kalahati na tayo ng linggo. Tapos magsasama-sama na naman tayo. Pero habang palapit ng palapit ang weekend, lalong nagiging intense yung mga events sa loob ng bahay ni Kuya. Katulad kahapon, nabuo na nga ang listahan ng nominado matapos nilang mabigo sa ikalawang ligtas challenge. Ako, aminin ko, ha, I was hoping merong isa sa kanila makakagawa ng challenge. Pero parang bihira sa mga housemates natin na hindi makagawa ng mga task na binibigay ni Kuya, no? Bihira. Hindi matapos. Oo. Super bihira. Oo. Pero paalala natin sa mga Kumunizens na hindi pa sila totoong evicted sa bahay ni Kuya. Nasa secret room lang sila ngayon. At kung ano ang magiging papel ng secret room sa loob ng bahay ni Kuya, ako, abangan natin yung ngayong linggo. Kasi doon ka, partner, papasok sa Saturday. Hindi ka ba yung pumasok, partner, na ganitong sitwasyon ng bibig ko, partner? gumaling mo na itong batang bago. Hi, partner! Pero tama yung sinabi mo, Enchong, we have to remind the community na sila ay hindi totoong evicted, kundi sila lang yung final list of nominees. Yes. Iniisip ko nga eh, kasi di ba na-save si Michael and Lazis dahil sila yung dalawang unang nakatapos nung una. So kaya natanggal na sila sa list. Naligtas nila yung sarili nila. Kung sakasakali kaya na sumalang sila dun sa ikalawang challenge, matatapos kaya nila sa tingin mo? Dapat. Kailangan nilang galingan palalo. No, kung sumalang sila, matatapos kaya nila yung challenge na yon? Well, we will see. Ay, hindi na pala natin masisi kasi hindi na nila kinailangan gawin yung second challenge na yun. Oo. Pero I'm sure kung mangyari yun, may iba naman ang fate. Iba naman ang fate na mangyayari. Baka posibleng yung sa kabilang bahay na ang manalo or sa kabilang paan, di ba? True, true, true. Abangin natin yung magiging diskarte syempre ni Marky sa pagpasok niya sa bahay. Pagdating sa mga tasks na ganyan, I wonder kung yung house player ay sasalang din sa task na gano'n, no? Baka, kung sinabi ni Kuya na official housemate kunyari or something, di ba? Eto, gusto natin i-share sa lahat ng mga nakamiss din nung episode kahapon. May tense moment eh. Nung si Zach at si Jhean nandun na sa secret room, tapos nag-storage room yung iba mga housemates, tapos nakikinig sila. Alala nyo, parang... nakikinig sila kasi magkatabing wall lang yun halos, so bawat mga kuda nila naririnig ni Zach at ni Jhean. Pero ang interesting na makikita natin ngayon, yung tatlo papasok pa, si Kathleen, si Roque at si Isabel pupunta sa secret room, and so ano sila mabubuhay doon ng sila, parang naka-condo, ganun yung feels, no? Para silang mga housemates sa maliit na condo na studio Marky type. Sa lahat ng mga gustong mag-share ng kanilang mga feelings tungkol sa episode today, what is our hashtag? Ang ating official hashtag for today ay ang nawala ako. Huwag kang mag-alala, Marky, dahil kung nawala ka man, nawala din kami. Nawala. Ayan. Paramdam. Ayan. Hindi, parang horror mo ba? Paramdam ang ating hashtag. Horror? Paramdam yung kilig? Paramdam. Depende sa mga viewers natin. Pero parang kilig. Parang pwedeng, takutan. Di ba kahapon sa nakita natin, parang biglang may nag-iisip ng kain. Di ba yun yung mapapanood natin? Oo, napansin ni Nathan yata yung sa kanin. Oo, totoo. So wala pa mang November pero takutan na sa loob ng bahay. Oo nga. Speaking of takutan, ito na naman ako kasi nasa... May nangyari na naman? O nasa kondo kasi ako, tapos biglang nagbubukas sa ray yung ilaw. Grabe na. Baka napunder. Oo nga, siguro. Pero alam mo yung mga ganong pangyayari, minsan hindi mo ma-avoid na isipin na, baka may kasama. Ay, ito kasama. Huwag na nga natin pag-usapan. Baka mamaya ma-remind tayo ng mga ganyan. Ako kakatakot ko lang ngayon, ha, Ate B, Marky at partner. Nung lumabas ako sa pinto namin kasi, ang harap nito kasi parang ganun, salamin. Paglabas ko, natakot ako sarili ko. Ay! Ganun ako na. Bakit, partner? May kakaiba ka bang nakita? May kakaiba ko nakita, talaga natakot ako. Parang isda. Ay, grabe! Baka mamaya babasagin na ni Melai yung kanyang katotohanan sa inyo. Pero eto na. Sabi ni Triskel, ang pouty daw ng lips ni Mom She today. Ay! Alam mo, totoo yan. Talagang naka-red lips ni Mom She Bells. For this special episode. Piling labuyo with atsal. Eto na, simula na ng ating episode PBB Adult Paramdam. Eto na, watch party na tayo guys sa Kapamilya Online Live at Kapamilya Channel. Talaga ba? Marami na nagko-comment po. Gaganan ba yun? Ate B, grabe ang pagka-tattoo. Ate B, yung talagang ginaganon parang kilay din. Walang sakit tong ginaganon na. Pero after, the best. Gumagano. Because it is an open wound. Ang takdang panahon. Ito na. Pa kayo magpapaalam sa bahay ko. Ang saya ni Jhean, no? Congratulations, Lazis at Michael. Dahil dyan, you are safe from nomination. Roque, Isabel at Kathleen. Kayo ang haharap sa ikalawang ligtas bukas. Ang bilang ng nakatapos ay wala. Ikinalulungkot ko, housemates. Kailangan nyo nang magpaalam sa inyong mga kasama. Always drunk. Bye-bye. Yes, ganyan din gano'n. Matapos magpaalam ni na Isabel, Kathleen at Roque sa mga kasama, kinausap sila ni Kuya sa confession room. Isabel, Roque at Kathleen. Sana ay naging makabuluhan ang pamamalagi ninyo sa loob ng bahay ko. Dumating na ang takdang panahon para malaman ninyo ang totoo. Huh? Tago mo po eh. Check. May ganun. Shock siya. Totoo. Huh? Nalalabas na tayo. Nalalabas na tayo. Kaya yung totoo. Iisipin na kayo na eh. Huwag kayong mag-isip ng iba. Nagpaalam na kayo sa mga housemates. Yes po, Kuya. Pero hindi pa kayo magpapaalam sa bahay ko. Lipat kami bahay, Kuya. Ano po yun, Kuya? What does that mean? Ang ibig sabihin nun, hindi pa kayo lalabas ngayon. Pero hindi pwedeng malaman ng iba na hindi pa kayo evicted. Okay, you're not supposed to know that. Maliwanag yan? Yes po, Kuya. Samantala, sa loob ng bahay... Oh, there's just... Tahimik na po, Kuya. Yung bahay niyo po. Wala na po masyadong tao po. Kami na lang pong 5. And I'm sad din po, Kuya, kasi I also miss the other housemates din po. Oh my God, the girls room. The girls, it's just you and me. Yun nga po, hindi maiiwasan na nalungkot sa paglisan ng ilang mga housemates sa magkakasunod na araw pa. Hala! What are we gonna do? Oh my gosh, there's gonna be more. More what? Challenges, I think. What will we do? At the same time, it also reminded me na I was here to support my brother and also for myself. Let's just continue. Oh! Grabe, so unexpected. Nakaka-shock po, Kuya, because we didn't know na all of them would go out at the same time. I'm sad, but at the same time, I'm still... Parang ang putla tuloy ng lips ko kumpara sa'yo. Makapag-lipstick nga ako. We have to take it day by day. Every time na parang it's not real. Parang it's not real. Yeah, diba? It doesn't feel real. Pagdating naman sa secret room... Nataranta po kami ni Jhean, di po namin alam. Nung una po, nagtago po. Eh, na-realize namin kung makapasok man, makikita naman din yung mga gamit namin. Tinry po namin tigilan yung nagbubukas ng pintuan. Oh my God! Sinong tatlo? Nagulat kami. Nagulat po ako. What happened? Naglaro nga kami ng gas. Ulit? Ligtas ulit? Ligtas. Tapos hindi sinabi doon, evicted na kayo. Samantala, ang naging emosyonal na si Isabel, mukhang huli nang naintindihan ang estado nila sa bahay. Wait lang, wait lang. Wait lang. Wait lang. Okay, so gulat ako. Evicted? Sandali lang. Okay. We are nominated, I think. You have... Yes, Isabel! Late reaction Action yarn. I love it, Ate B! You're the best! Kasi mas madami, mas maingay. Hindi kami naboboard po. Siyempre, excited po kami sa kung ano pong mangyayari. We expect the unexpected. Ate B, thank you so much at pinadala mo talagang mga tissue at lahat ng mga wipes. Thank you so much. You're the best. Focus on God's blessing. And this is one big blessing. Hindi ko kayang magiging Ate B. Maya-maya, magkahiwalay ng naghapunan ang housemates. Lord, thank you for this food. Thank you for letting us get through this day. And I hope that the three of them are safe and happy outside. And I hope na we all have the strength to push through this week. Amen. Thank you. Amen. Thank you. Thank you. 5 na lang, bro. I can't believe we're here together. I'm so happy to see you guys. Nagdali ready na rin ako gabi lumabas na. Sarap, di ba? Seham, I'm overthinking. I don't think so, Raf. I think this is it na. If someone's gonna steal my spot, I got to be the Miss Colombia for a while. I like stealing. Alam mo si Raf yung laging ano, no? Siya yung laging nakakaisip ng more. Like yung last time siya din yung siya yung nakaisip kay Glenda. Tapos ngayon siya naman nagsabi na parang hindi to totoo. Huh? Sa kanya nga ako kinakabahan eh. Baka pagpasok namin. Ibang instinct niya. Totoo, Marky. Pati kay Raf. Yung dalawang yun. Ako lumad ka. Oh. Bakal? Pag-isip ko, madali. Ah! So weird. It was my dream talaga. So weird. It was my dream talaga. Nung edition ninyo, si Isabel, nakaramdam na. Alam niyo na may isa pang bahay? I'm so hungry. My stomach's growing. Nung first week wala. Nung nilipat kami ni Tom, nagsinungaling kami sa kabilang housemate na hindi namin alam. Pero kami ang una nakakaalam na kayo dalawa pa. Ikaw ang nakaalam. Tama. Tsaka si Tom. Ilang sandali pa, tinatawag ko. Maamon nila. May nagluto dito. Siguro lumabas si Kuya para Kuya na naman. Ilang sandali pa, tinatawag ni Kuya ang 5 housemates na kasalukuyang naninirahan sa secret room. Isang task ang ibibigay ko sa inyo. Isang paramdam task. Ano yung pinag-uusapan ninyo tungkol dito earlier? Kuya, pagkain. Kasi gutom na kami. No, we were taking a shower. Ngayong araw, iba't-ibang klaseng paramdam ang inyong gagawin. At dahil nabanggit nyo na yung dalawang bagay, ligo at kain, ito ang gagawin ninyo. Oh my God! Pero mag-ingat kayo. Hindi kayo dapat matagpuan. Pero sa inyong pag-alis, dapat maramdaman nila kayo. Pagbalik sa secret room, nagplano agad. So, hindi ninja. Kailangan ramdam. I-organize natin. Baliktad. Si Zach unang maliligo. Look out ako. Guys, dapat mabilisan, ha? Yung pagliligo talaga. Happy chop. Ano lulutuin? Cabbage lang. Prito lang. At saka hotdog. Pwede rin hotdog. Hotdog na. Hotdog, please. Habang nagpaplano ang housemates na nasa secret room, abala naman sa pagsiswimming ang housemates na nasa loob ng bahay. Okay, ready? Sabay tayong lahat. Ready? And 1. 2. 3. 4. Maya-maya pa, dumiskarte na ang 5 upang makapasok sa loob ng bahay. And that's how you float from the back. Just don't release too much air kasi look at this. If I release air, and then hold your breath, I guess. Okay, ready? Plano po namin, Kuya, maglilinis sa CR, kwarto po, Kuya. Basta kay Seham, bed at saka Raf, malinis. Tapos yung magluto ng pagkain. It goes up again. Diba? Try that. Ay, po! Diba? Ito ko dyan. O, diba? Matapos ayusin ng mga kama, si Jhean may naisip na pagdiskitahan sa kusina. Mamaya na yan! Mamaya na yan! Iba din talaga ang priorities nitong sina Jhean at Kathleen. Go! Go nyo yan! Ice cream pa more! Bawang maamoy. Yung hotdog ito. Ito, hot water ito. Kuya, yung luto ko po, Kuya, kasi alam nila kapag nagluluto po ako, yung style of cooking ko, it was yung cabbage with okra po, kapag mabilisan po. Habang patapos nang magluto ang iba, wala namang kaalam-alamang housemates na nasa pool area sa nagaganap sa loob ng bahay. Ang sarap naman ang sinang. Parang gusto kong kumain sa naluto. Lahat na kanin sa magluto ulit. Ubusin lang sa magluto para hindi nila mahalata yan na part. Ha? Zach! Zach! Matapos ang weird! So kung bigla silang mabisto, saan sila magtatago? Diba? Kung biglang may isang pumasok magbanyo, wala sila matataguan. Hindi na sila sa swim. Sobrang-sobrang kuya, as in. Uy, bawal yun ha, bad. Sa bedroom, at saka sa restroom, shower. Parang based on experience yan, partner. Partner, hindi ako umiin ng partner. Oh, wala pa. Ay! Yo, no problem. Tara, huwag niyong kalimutan yung mga gamit niyo. Okay, let's. Yeah, let's put it in, ano? Baka biglang. Tara, don't waste time, Grabe, agad-agad! Talagang tutok.com kami mga kapamilya. Kayo din ba? Welcome! Live na live tayo ngayon dito sa Kapamilya Online Live. Kasama nyo kami, Bianca G, Enchong Dee, Melai C, at ang ating guest co-host for today na aabangan din nating house player sa loob ng bahay ni Kuya, Marky. Say hi to everyone, Marky. Hello, Kumulitan! Hello, mga kapamilya. Hello, Kumulitan! Sa tayo ng mga Kapamilya Online Live! Yan! Dito yung hi ni Melai, ah. Dati mga ganyan, tapos ngayon dito na, hello! So, anong masasabi ninyo dito sa paninja moves ng ating limang nominadong housemates? Uy, grabe ang paninja moves. Talagang hindi mo talaga kakayanin. Yung kinakabahan na ako nang papasok na si Kapitan. Kapitan? Si Kapitan. Grabe, no? Yung hindi mo alam kung ganun sila kakomportable magluto. Ako yung parang nagpapanik na ako noon. Ikaw partner, ikaw Marky. Ate babe. Ano yun? Every time nakakain ba sila? Papasok na sa bahay? Or morning, evening, tanghali? Paano ba yung setup yata? Ako, hindi ko pa alam. Pero let's assume na ganito. Parang kailangan nila talagang diskartehan yung pagkain nila. Oo. For this moment of time. Pag nahuli, saan sila magstay? Yun, pero may mga ano kasi tayo, di ba? May nagagawa tayong extraordinary kapag gutom na tayo, kapag wala tayong ligo. Talagang naalala ko dati kapag kunyari sa taping, yung talagang bawal ka pa bumalik sa, kunyari sa room mo. Pero kailangan mo talaga mag-quick shower. In 1 minute, tapos lahat. Ligo, toothbrush, upo. Alam nyo na. Ako feeling ko makakayanan nila yon kasi posible talaga din, Ate Bina, na magtagal ka sa pool. Kasi yung naka-swimming outfit ka na, may mode ka na na parang swimming out, mag-swimming talaga ako ng mga 30 minutes at mahilig pa sila mag-exercise. So, wala sila, in 30 minutes, nagawa na nila yung magluto, magligo. Kaya feeling ko, mapagtagumpayan nila yun. Feeling ko lang. In fairness, tama ba yung diskarte nila? Tama ba dun sa kanin? Sabi ni Isabel, kunin na lang lahat tas magsaing ng bago para hindi halata. Tama yung diskarte na yun, di ba? Pero nagtataka ako, bakit sabi ni Kuya na kailangan maramdaman, kailangan na magparamdam, kaya ang ating hashtag PBB adult paramdam. Hindi yung parang walang nangyari, kailangan medyo mahalata nung housemates na may something. Bakit kaya ganun? Siguro dami kailangan... Talagang twist, no? Ikaw, Marky, sa tingin mo, bakit kailangan magparamdam? Naguguluhan din ako eh. Ang daming twist ni Kuya. Nung una parang patago and then sa last part, bakit kailangan magparamdam? Medyo nagulan ako sa part na yun. Feeling ko may matutodo na naman ni Raf kasi tulad ng pinag-usapan natin sa Kumu kanina. Yes. Kung maalala niyo mga kapamilya, dati nung pumasok ang Team Italia at si Miss Glenda, parang medyo naamoy na ni Raf. Sabi niya, parang hindi totoong housemate si Miss Glenda kasi konti daw yung gamit, ganyan. Tapos ito na naman, kanina kausap niya si Seham. Sabi ni Seham parang, no, this is it, final 5, parang ganyan. Tapos sabi ni Raf, parang this is not it. Ay, grabe, ano? Raf, the scriptwriter. Iba ang instinct ni Raf. Iba ang instinct. May guess ka ba dyan, Ma'am Shivels? May guess ako, yung pinsan ko na nagbalita nung last time. Pero gusto ko naman din yung binalita niya. The best naman. Pero hindi ko naman din siya pinansin. Uy, pero sana mapagtagumpayan nila ito, no? And sana hindi pa sila mahuli. Kasi tayo ang na-stress sa kanila eh. Pero parang wala ding sinabi si Kuya na mangyayari kung huli sila. No? Feeling wala ko, punishment. Di ba minsan kapag may katulad nung ginawa ni Isabel kanina, nag-iwan siya ng kumukulong tubig to remind the housemate that it's her kapag nagluluto siya. Di ba? Tama. Siguro maaalala ng housemate na, ay, andito si Isabel, and then babalik si Isabel sa loob. Yan. Oh, yan ang ganon. Maganda kasi, yan. Example na sinasabi mo, to remind, kagaya nung na-remind tayo nung nangyari sa Sabado. Charing lang. Charing lang. Let me remind you. Charing lang. Hindi. Totoo yan. Maalala nila na halipapasok. Baka hindi talaga naibig si Isabel. Saka yung niluto na ulam eh, yung okra na merong parang ginisang repolyo, ayun yung laging niluto ni Isabel kapag mabilisan. Madaling mahuli. Ganon? May mga twist pa ba na ganon? Well, let's see. Kasi parang Wednesday na, tapos mag-e-evict na naman ngayong weekend. At sa lahat ng ating mga kapamilya na nagtatanong pa rin hanggang ngayon kung ilan ang ma-e-evict, malalaman natin yan, I think, mamaya sa pagtatapos ng episode. So, kumapit lang kayo. Ay, kumapit lang kayo mga kapamilya. I think today is the day na malalaman natin. So sa lahat ng inyong mga feelings, i-tweet nyo na yan, i-post nyo na yan gamit ang hashtag na PBB Adult Paramdam. At eto na, mabubuking kaya ang ating 5 nominees. Panoorin na natin. Nagmadali nang lumabas ang 5 pabalik sa secret room. Shower call! Grabe yung editing! Thank you, Kuya! Thank you po! Shower call! Una ka na! Samantala sa secret room. May limang espiritu magparamdam sa bahay. Pinaganda. Good job! Good job, everyone! Who prepared this? You, bro? What? You prepared this? No. Who prepared this? Who prepared this? Everybody's outside. Plate. Veggies, new plate. Bro. Is it hot? Is this our house? Iba din ang instinct nila si. Hot. There must be some housemates left. Bro, I think they are here. 5 of them. Yeah. And wait, take a look. Because only they take a look. Do that. Yeah. Huh? Nahugasan na. Who washed it? Bro, there is the twist. This is the twist. Hindi po kami naghuhugas. Alam nila agad! And then, nahugasan po lahat ng plato. And the dinner table was good. May complete na po doon. Who put ice creams like that? Thank you, but... Hala! Look at the ice cream. So cold. Prepare their ulam. Nagawa ng sauce. And the sauce. Oh my God. Thank you for the ulam. Sino yung gumagawa niya? That's Roque style. With tomato. Yeah. Parang yung pagkakagawa ng sauce, parang ganun gumawa ng sauce si Roque. Yung rice. New rice? May nagluto nga. May nagluto. May nakumain. Meaning, nandito pa sila. Nandito pa sila, no? They're still here. They wanted to let us know that they're here. Paglabas ni Raf sa banyo, may pumasok dito! I swear, before I entered the shower, it smells like Kathleen's conditioner. Ah, talaga? Where's the oil? Oo nga! Alam mo yung amoy ng housemate mo. Totoo. Yes, yes, yes. Okay. Yung ano, amoy ng shampoo niya or sabon. Nakapagtaka lang. Hot dogs. We didn't cook hot dogs, right? There is... They ate hot dogs. Oh, bro. And to be fast, they did not cook it there. Air fryer there, oh. Oh. Yeah. Oh. Huli ka. Huli ka. Isabel. Isabel style. Isabel style. Nagpatuloy ang haka-haka ng housemates sa hapagkainan. Because Isabel was busy cooking. And Roque was busy washing, and Kathleen was putting plates and the mat. Jen fixed the room, I think. Yeah, and Jen fixed the room. And Zach put my makeup kit on. Zach, he just sleep there. He just okay, guys. And just look everyone. Okay, guys, tell me when it's done. Yeah. He was watching if we coming or not. Oh! Maya-maya, nagpunta sa storage room ang housemates para magpalit ng baterya. Ano binigay ni Kuya sa kanila? Ano po yung binigay? Ah, change the pets. Ah, okay. Battle, battle. Andan, andan. It's like... No! No! Mistake here also. Zay, kita ka, Zay! Zay, makita pa ka mo dyan, Zay! Hala, bongga, Zay. Bongga, Zay. Wait, ano? What? He said, no! No! Kasi I always said that, no! Thank you. Dramatic mistake! It's cold. Ano sabi nila kung nasan tayo? Ano? Feeling ko alam nila nandito tayo. Hindi. Hindi ba nila alam? Alam nila. Ba't sila dyan nagsisigaw? Successful na tayo kasi naramdaman tayo nila. Yeah. The fact that they're like that, we should be happy. Kasi alam nila that our spirit and our body is still here. Ilang sandali pa pinatawag ni Kuya ang 5 housemates. Grabe yung sa our spirit and our body. Tara. Oh my God. Oh my God niya. Hala, Red. Hala, anong bakit? Hala, hindi maganda ko tuko dito, Jay. Housemates. Yes, Kuya. Nasa harapan ninyo ang kanilang mga litrato. Dadalhin ninyo ang litratong yan, lahat yan, at pag-uusapan ninyo bilang grupo kung sino sa inyong mga kasama ang hindi karapat-dapat na manatili sa bahay at ang nais nyo mapalitan. Oh my gosh. At kapag natukoy nyo na lalagyan nyo ng X ang kanilang litrato. Kapag nagawa nyo na ito, ito ang susunod ninyong paramdam. Dahil ang 5 litratong yan ay ididikit ninyo sa living room. Agad nag-usap-usap ang 5 kung sino sa tingin nila ang hindi karapat-dapat manatili sa loob ng bahay at kaninong litrato ang mamarkahan nila. Everyone's great. Honestly. Yeah. Pero kailangan talagang pumili. Let's do that. I can go. Okay, go. So, this person kasi, I see na in some point, I've seen this person hurt a lot of people pero hindi niya sinadya. At saka, sobrang competitive niya. Nakakatakot siya talaga. And that person is my... Hindi niya nakokontrol yung mga emotion niya. Para sa akin, tayo ay nasa adult edition. Hindi tayo nasa teens, hindi tayo high school. Our kids. Marunong tumanggap ng pagkatalo. Sa top 5 ay para sa akin si Michael ang alanganin. When it comes to losing, so I pick Michael as well. So para sa akin, yung taong ito palagi niyang sinasabi na ano, yung pagpasok niya lang. Parang masaya na siya nung pumasok na siya dito. And we are on this competition. Hindi lang yung goal natin is pag pumasok lang dito. Kailangan until the end talaga yung magiging goal natin na gusto kong maging beginner ganun. Hanggat nandito tayo, tayo. And narinig ko sa kanya na parang masaya na ako, okay na ako, nakapasok ako dito like that. It was easy. Lazis, we pick Lazis. Guys. Ang pinili ko itong taong to kasi malaki ng career nito bago pumasok. Mas lalo pang lalaki yung career nito. Na-pick Raf. Okay. Dev, of course, you see that spirit sa kanya? It's there eh. We are in a game competition. We always have to remember that. Habang nasa garden ang ibang housemates, dumiskarte ng 5 upang mailagay ang mga litrato sa living room. Colon. Tapos ginigising ka namin. Tulog ako. Tulog na tulog ka. Like me or not? Faster, faster. Let's go. Let's go, let's go. Parang action na Big Brother, action na ka. Ang best distraction ay ang ice cream. Focus silang lahat. Ice cream. I wonder how Michael will feel again. Oh my God, I hope Michael's okay. It's a competition. This is a competition. It's a competition. It's a competition. And we're competing among each other. Pagbalik ni Michael sa loob ng bahay. Oh my gosh! What? Guys, come inside. Agay. What? Bakit may X? May? Bakit may X? Ako, Raf and Lazis. No. No. Bakit may X? They think we're not deserving. What? Ang bilis ni Raf maka-pick up! The 3 of them were asked, who do you think is the 2 deserving people that will stay sa bahay ni Kuya? Si Isabel, Kathleen and Roque were really close din kay Nathan. Silang tatlo din, close din kay Seham. So for sure, they would choose them, the 2 of them, to be not X'd. And they left us with an X. Genuine are X. This is so painful. Ow. Did we say something wrong? Sorry guys. does this mean? What does that mean? Sino ba naman may maglalagay ng pulang X sa mukha mo? It means, it usually means na ayaw ka nila or may galit sila sa'yo. Parang hindi nila gusto na parte ka ng grupo. I think entirely na emotion na na-feel ko is fear. Wala, parang di mo ano, kill. Slay! No! Who's the killer? No. No. It means the first time. The three of us versus three of them. Kathleen, Roque, Isabel, and me, you, Raf. Guys! Oh, red X, I don't think it means something positive. Prepared mentally, whatever's gonna happen. But Raf didn't do anything. I understand me and Michael sometimes, ano. We'll understand, no? Pero bakit asali si Raf, no? Yeah, bakit si Raf? Because I'm an easy target. Ano? What do you mean? They know na I'm weak. What? Grabe! We are back dito sa Kapamilya Online Live. Ang daming nangyari! Enchong, Melai, and Marky. Okay. So, si Raf, agad-agad, no? Parang pagkakita niya nung limang picture, tatlong X, sabi niya, parang pinili nila kung sino yung gustong paalisin ng bahay. Versus Michael Ver na dun sa confession room, baliktad yung reading niya. Ang reading niya ay baka pinapili ni Kuya sila ng dalawang isa-save. Na sinabi nila, it would be Nathan and Seham, kaya laglag yung tatlo. Pero, grabe naman yung Red X. Nakakatakot naman talaga yun. Totoo. Pero, in fairness, sinabi ni Lazis, yung Red X, hindi yun siya positive na na parang reflection. Parang meron daw negative thoughts. So, i-ready daw niya ang sarili niya sa something na will happen. So, in fairness, nag-sorry siya. Oo, nag-sorry siya. Sabi niya, if we hurt you, sorry guys. No, parang nag-ano. Baka, kasi tayo may mga actions tayo, hindi tayo alam baka na-hurt yung co-housemate natin, di ba? Tama, di ba, Marky? Yes. Although, di ba, ligtas si Michael at si Lazis. Yes. Nako, parang excited na ako sa next gap. Kung ano yung alam ko bakit? I think kasi, tell me kung pareho yung naiisip ninyo ah. Parang ang akala nung lima sa loob ng bahay na tatlo ang nandun sa loob. Hindi yata nila alam na lima ang nasa loob. Yes. Meaning, sa ulo nila, evicted na talaga si Jhean and Zach. Kaya ang naisip nila, yung parang tatlong i-replace. Si Kathleen, Roque, Isabel, na mas huling lumabas. Parang may chance na mag-switch. Parang ganun ang iniisip nila. Oh. Pero alam nila na nandun yung lima. Ay, sorry. Go, partner. Una-una kasi partner, akala nila lima. Tapos nung may mga ex-ex na tatlo lang ang in-ex, akala nila tatlo na talaga. Tatlo to sure bro talaga sa Isabel talaga to. Yung mga latest na nakakuan. Ano yung gusto mo sabihin, partner? Hindi, kasi alam nila, di ba, yung first gap, sabi ni, niloko pa nga nila si Zach eh. Si Zach is just sitting there. Oh. Tapos si Jhean yung nag-ayos ng kama. So alam nila na nandun yung lima. Oo. Oh. Pero nung pinapili na, kaya ang galing din nung kay Michael eh, kasi na-connect niya kung sino yung pwedeng bumoto sa kanilang tatlo. Kasi hindi nila iboboto si Seham at si Nathan. Diba? Ang galing, di ba? Ang dami natin naiisip lang na kung ano-anong opinion. Siguro ganoon din mga naiisip na mga viewers natin sa sobrang galing na twist ng episode na ito. In fairness. At ibig feeling ko nga iniisip ni Michael Ver na malapit nang matapos talaga ang season. Kaya top 2 na talaga yung parang dalawa yung walang ex. Baka yung top 2 yun, dalawa. Feeling ko iniisip ni Michael Ver. Kasi lima na lang sila sa loob ng bahay ni Kuya eh. Hindi nila alam na grabe ang twist with twist. Kahit sa outside world, meron ding twist ang pag-host na may prompter. May twist na tayo na. Lumabas na labas yung twist. Teka, maliban doon, ang isa ding kailangan tingnan natin at pag-isipan lalo ng ating mga kapamilya, yung rason na binigay ng limang nominees. Diba? Si Michael Ver, parang ulit lang eh, nung reason na binigay nung harapang nominasyon, yung parang medyo super competitive na nakakatakot na. Parang yun yung rason naglagay ng X. Yun, grabe na. Sabi naman ni Jhean, si Lazis daw, parang sinasabi na happy na nakapasok ng bahay, so okay na. Mm-hmm. Tapos si Roque, ang sabi niya, hindi na kailangan ni Raf kasi successful na siya sa labas. Yung dalawa, hindi masyadong valid yun for me, ha. Kung sa kapag parang meron talagang parang hindi siya masyadong malalim. Kasi parang sinabi mo lang ganun. Pero yung kay Michael Bear, medyo malalim mo. Mm-hmm. Kaya nga feeling ko, yung mga rason na binigay ng mga nominadong housemates, yung mga nasa secret room nga, pwede rin niyang batayan ng ating mga kapamilya sa pagboto nila ng karapat-dapat na magstay. Mm-hmm. Kasi kaninong rason ba kayo agree yung mga rason nila para sabihin na ito ang hindi karapat-dapat? Although ang hirap magbigay ng reason. Pero ikaw, what do you think, Marky, doon sa mga reasons nila? Dito naman sa community decides, ramdaman natin yung power ng community cells to choose. Alamin naman natin ang pulso ng PBB community dito sa community decides sa tanong na sino sa mga nagpaalam na housemates ang gusto nyong makakuha ng special treat. Oy, sana all may special treat. At ang nakakuha ng pinakamataas na points ay si Isabel na merong 5,369 votes. Si Zach naman ay may 2,767. Si Jhean ay na merong 923. At si Roque, 82. At si Kathleen na merong 75 votes. Pero huwag kayong mag-alala, Kumunisens, dahil hindi pa naman final na decision na yan. Pwedeng-pwede pa kayong humabol at suportahan ang mga housemate of your choice hanggang bukas ng umaga, 8 a.m. Kaya importante ang inyong boto, mga Kumunisens. Kaya vote wisely. Grabe ang votes ni Kuan, Isabel. Yes. Sa ano yan? PBB House Channel sa Kumu para makaboto kayo. In fairness, at least may patreat si Kuya dun sa ating mga housemates sa secret room. More ice cream siguro ang treat ni Kuya. Or pizza, burger. Excited ako dun sa ice cream na yan. Mag-ice cream naman tayo sa Saturday. Uy, wait! Ito na! Malalaman na natin yung mangyayari. Balik na tayo mga kapamilya. But yes, mag-ice cream na tayo. At hindi ko magluto ko ng cabbage sa Saturday. Cabbage? Yung niluto ni Isabel. Ay, yung ganun. Sige, partner. Para may gulay tayo. Tapos may lagay pa ng hotdog. Cabbage at hotdog? Wag na. Sorry nga. Yung gusto ko lang. Hindi, masarap. Lagay na ako ng karne. Masarap. Parang, yes, cabbage and corned beef. Masarap. Yung parang chapsoy. Ayan na, nanghugas na ng plato si Kwan. Matapos makita ang X sa kanilang mga larawan. You never see me angry! Roque! Akala mo kayo me! I'm scared. They're going crazy. You want more? They want me. We give you more! We give you more! The day has started. Napapansin ko si Michael Vera. May mga small touches kay Seham. Sa plasma. Palalo on the TV. Oh! The black ones. Oh my God. Ready na? XXX daw, Raf. It means only two of us will survive. Ano? Three X's. Maybe it's the movie, 3X? They want war, we give the war! Pero in fairness, nakakabaliw talaga maging housemate, lalo pag konti na lang kayo, di ba, Melai? So, although pag nanonood kayo, baka sabihin nyo, OA, pero may ganong factor, eh, di ba? Pag konti na lang, yung medyo naaaning ka na talaga na nababaliw ka na. Pinapapagod ako, ano ba talaga mangyayari sa sunod na araw? Sa tatlo po naming napili na housemate doon na hindi deserving. Tatlo yung mga labas sa atin. Bolo. What was that, Kuya? Kuya, what is that? 1, 2, 3. Okay. It's not funny anymore. What it means? I don't want to laugh anymore. That creeps me out. I don't like to see a red X on my face. On the TV, Nakakatakot nga naman yung Red X, Kuya. Grabe naman. Grabe. Ang dami ng tension. Dadagdag pa kami ni Janine sa pagpasok namin. Totoo. Why was? You are best. Lalaban kami. Bro, there is deep meaning, pero we just have to be ready. I know we can do this, and all we can is keep calm, be strong, and stick to each other. My gosh, parang lumalabas yung personality ni Lazis. Ngayon, konti na lang sila. No? Yes, parang dito siya nagiging nagpatakot ko talaga. Naging tao na siya. I wonder if merong something. Di ba sa mga, kunyari, dictatorship, iba yung impact kasi na may X yung mukha mo eh. Is that something na pinagdaanan na? Like sa Uzbekistan ba? Di ba? We don't know kasi the situation. Hindi ako magaling sa world history, oo. Di ba? Feeling ko kaya siya agitated. Nang kumalma na, nagpalitan sila ng haka-haka tungkol sa posibleng... Pero totoo, sabi kasi ni Raf kanina, di ba, if you see a red X sa face mo, masakit. Parang I think... Yeah, it's possible. Yeah, that's possible. And also, when they went to the confession room, they were together. Yeah, Kuya is explaining now what's gonna happen. They're not actually out yet. Okay. Oh my gosh, ang galing nila! Random. Tatlo lang tayo. Obviously. No, it's gonna be versus them. Samantala, sa confession room, kausap naman ni Kuya ang mga nominado. Housemates. Yes, Kuya. Ang tatlong X na inyong nakita ay may kinalaman sa inyong kapalaran. Bilang mga nominado, dahil sa pagtatapos ng linggo, tatlo ang lalabas ng bahay. Oh. Hindi ito maaaring malaman ng iba ninyo na mga kasama. Makakabalik na kayo sa secret room. Grabe, tatlo. 3 out of 5. Ito na talaga yung totoo. Oh, that's why it was black. Ano? Even if we fight for it talaga, it's not in our hands din. It's the people's. Basta, laban lang. Don't give up like what Zach said. We're here now. Your purpose is to be the big winner. Diba? Talagang palaban na ang mga tao. Talagang napakaganda naman lang sa Bianca Gonzalez. Ay dahil bilang sa Sabado. Mga kapamilya, ang pambato ninyo mula kina Jen, Isabel, Kathleen, Roque at Zach. Iboto na ang karapat-dapat na nominadong housemate dahil sa darating na Sabado. Mga kapamilya at Team Online. Isang triple eviction ang gigimbal sa lahat. Tama ang narinig ninyo, tatlo ang lalabas sa darating na eviction. Samantala, eto pa mga kapamilya, kilalanin si Phoebe at alamin ang kanyang kwento. Watch TV DG's digital movie pelikula, Her Story, starring ex-PBB housemates Ella Cayabyab, Kyzon, and Jelai Pilones with Zalagia. Catch the exclusive premiere this Friday at 6 p.m. only on KTX. And book your tickets now. Abangan ng patinding mga kaganapan dito sa nag-iisang teleserye ng totoong buhay, Pinoy Big Brother Community Season 10. Sa task na ito, nakasalalay ang muli niyong pagsasama. Kayo ay magiging ninjas. Ninja! Oh my gosh! Sabi. Oh my God. They're moving something. But they have the bag. Okay, girls. Come, come, come. If we do it like this, it will fall. Nakakatawa yun. Ulan, ninja. Hey. Okay. Bakit ako lumabas? Kuya, banda silang manakit. Oh my gosh! Ganyan na ganyan din sa season namin. Pero yung season namin, hindi naman ex-housemate ang ninja. Pero may mga ganun din kami, parang may nilagay kami dun sa pintuan para pag bumukas, maririnig namin, ganun. In fairness, abangan natin ang episode bukas. Alam mo yung medyo natatakot ako pero medyo natatawa ako at nakikyutan ako sa nangyayari sa loob ng bahay ni Kuya. Parang nag-e-enjoy na akong manood. Parang gano'n. Yung parang laro-laro. Parang nakikita din akong laro-laro na sign. Grabe. Grabe yung may paninja. Let us see kung ano mangyayari dyan. At ako ang pinaka-curious na talaga ako sa puntong ito, yung magiging role ni Marky at ni Janine. Kuya, i-reveal mo na ang takdang panahon. Pero eto na, community. Excited na rin ako dyan. It is your time to shine. Ready na ba ang mga coins ninyo at ang inyong mga tanong? Oras na para sa bagsakan. So, bibigyan namin kayo ng last 10 seconds bagsakan at ang Kumunizen with the highest virtual gift, syempre makakaakyat dito sa ating stream, makakapag-hello at makakapag-plug ng kanilang mga live stream. Ready na ba kayo? In 3, 2, 1, go! Go, go, go! Hi, Jean Rubia! Hello sa lahat ng mga Marky's Angels na nanonood ngayon. Hi, Kuya Ram! Hello sa lahat ng mga Marky Miranda lovers. Oh, talaga. Oh, thank you so much, guys. Oh, Ma'am Shimels, ikaw pala ang aakyat today. Are you ready, Ma'am Shimels? Kahit hindi ako ready at today, I will do my best para makausap ang ating winner tonight at saka tonight. Kaya naman ang mapalad na pwedeng makasama namin at pwede mo nang pindutin ang dalawang button dyan. Si J. Carcochi. J.M. Carcochi. Ano ba talaga? We will remind you. We will have to remind you. J.M. Carcucci. Yes, ikaw at pwede mo na pinutin at magkita tayo sa ilalim. Okay? See you soon, ah! J.M. Carcucci. Ayan. I-click mo na ang dalawang button na dyan, na co-host button para makaakyat ka sa ating stream kasama ni Miss Melai. Grabe yung ninja task. Pero totoo yun na sa lahat ng ating Kumunizens na nanonood, di ba parang sabi ni Roque at Jhean, natakot sila kasi parang ready silang saktan. Pero ganun talaga yung feeling mo pag housemate sa loob eh. Ang tagal mong hindi nakita ng ibang tao. Tapos kapag may ninja, syempre alam mo in your head that Kuya will not do anything that will harm you. Pero parang yun nga eh, nakakapraning eh, merong talagang instinct na okay lang na basaktan kita, basta paprotektahan ko sarili ko, parang gano'n. Saka kahit ngayon, kapag biglang may lumabas na Black Ninja, talagang magpapanik rin naman tayong lahat. Nakikihalubilo sa kwarto kahit saan eh, no? Oo, and papaalala lang natin, syempre mga kapamilya, our housemates, wait, 2 months na? Halos 2 months na walang ibang nakikitang human being. Syempre si Kuya boses lang. So, nakakapraning kapag may ninja dyan. Ayan na, Ma'am Shimels! Eto na, kung wala pa si J.M. Carcucci, King Fisiles, ayan na, oras na para ikaw naman ang umakyat dito sa ating stream. I-press mo na ang co-host button. Muli, King Fisiles. Nakita ko eto, si Brian Vios yung top 1 natin. Yes! Marky, kilala mo ba si Brian Vios? Yes! Siya rin yung nagpaibong Adarna sa akin nung na-interview mo ako doon sa PBB Connect. Oy, in fairness, Brian Vios, it is your time to shine. Mag-hi ka din kay Marky, kaya i-click mo na yung dalawang blue dyan para makaakyat ka na sa ating stream. Brian Vios! Yes, I got Brian! Vios. Ayan, nandiyan na raw siya. Malapit nang umuwi yan sa Pilipinas. Tanungin natin kung ano mga plano niya sa Philippines. See you, ah! Susundayin mo, Mel. Siguro may hingi tayo ng message from Marky para kay Brian. Ayun, una-una syempre yung mga nakaraang episode na, na season ng PBB ay nag-support sa akin si Brother Brian. Thank you so much at ngayon ay masaya ako na nakita kita ulit at nakasama pa kita dito sa Kumulitan. Mag-iingat kang palagi. God bless you more. Oh, I love it. Imagine si Brian na isa lang sa napakarami nating mga kapamilya at mga Pilipino around the world na nakaka-connect dahil sa Kumu. Imagine. Salamat, Brian! Shoutout sa lahat ng OFWs natin at tagang sila. Grabe talaga, napakastrong ng supporters ni Marky, no? Marky, si Jeff Taddam, kilala mo din. Kanina pa siya nagbabagsak, Jeff Taddam. Yes. Thank you. Jeff Taddam. Yan, no? Thank you. Mga kaibigan ko yan, mga yan. Sayang nahuli si Jeff Taddam, no? So, partner, susundin mo siya sa airport kasi tinanong mo na yung detalye. Baka may mga galit mo. Diyan na, partner. Ay, pero may something in common kayo, Melai, ni Brian. Pareha kayo nagsasalita na kaganon. Or yung start ka, nakaganyan siya eh. Nakaganyan si Brian ng start. Ako plano ko nga, ganun ako magsalita dito. Hindi, yung ilong. Parang parehas kami ng ilong. Charing na. Sorry, Brian. Feeling ko nasa trabaho siya tapos bigla siyang napasabak kaya nung start ng ganito lang siya. Pero maraming salamat all the way from Belgium. Pero ito na mga kapamilya, Kumulitan, sino sa mga nominadong housemates ang karapat dapat pang magpatuloy sa loob ng bahay ni Kuya? Nako, ito na. Sino naman sa kanila ang dapat lumabas sa pagtatapos ng linggong ito? Pwedeng-pwede na kayo bumoto kung paano. Please watch this. Sila ang mga nominado ngayong linggo. Ang surviving cementerio girl ng Cebu, Jhean. Ang bubbly boss lady ng Leyte, Isabel. Ang orphanalong caregiver ng USA, Kathleen. Ang sales masikat man ng Davao, Roque. Ang smillennial charmer ng Aurora, Zach. Vote via Kumu. Send virtual gifts to save or virtual gifts to evict para sa sinusuportahan mong housemate. Pinoy Big Brother Community Season 10 Adult Edition. Okay, mga kapamilya, patuloy pa rin po ang ating pagtulong sa mga kababayan natin na nasalanta ng bagyong Odette. At para naman po sa mga gusto pang humabol at magbigay ng tulong, panoorin po natin to. Tuloy-tuloy ang ating 100 araw ng pagtutulungan para sa mga kapamilya nating naapektuhan ng bagyong Odette. You guys are going out of your way to do this. You are helping people, and that really says a lot about the Filipino heart. Patuloy nating samahan ang Kapamilya Stars sa iba't ibang fun at interactive fundraising activities hanggang April 18 tuwing alas 8 ng gabi. Tulong-tulong sa pag-ahon, Operation Odette, 100 sa pagtutulungan. Streaming live sa ABS-CBN Entertainment YouTube at Facebook accounts. Sa FYE channel on Kumu at sa iWantTFC. Mapapanood din ang live sa Sky Cable Channel 955 at Channel 155. Maraming salamat sa lahat ng kapamilya natin na nakapag-donate na. At sa gusto pang mag-donate, please do. Pero hindi pa tapos ang Valentine's kasi nasa Feb-Ibig Month pa rin tayo dahil may pahabol kaming kilig. Get a chance to win a one-on-one virtual date with our PBB celebrity ex-housemate, Kyle Echarri. Hanggang ngayon, hanggang ngayong araw na lang yan, Feb 23, kaya humabol na kayo Kumulitan. Just go live on Kumu and see, use the hashtag PBB Kumu Day. At i-ready na ang OOTD ninyo dahil ang task for today ay flex your virtual date look. May ganun na pala, no? Siguro maraming nag-virtual date nung Valentine's, no? Yung mga nakalap, no? Tapos yung mga nasa ibang bansa. Pero ito, Kumunizens, ang 5 streamers with the most number of unique viewers will proceed sa final selection. Lucky winners will be announced on February 26. Kaya, Kumunizens, good luck! Good luck, Kumunizens. Pero alam nyo ba, Ate B, Marky at partner, na may sikreto si Kuya? May sikreto si Big Brother na tayo at siya lang ang nakakaalam. Kaya kung gusto nyo malaman yan, punta na sa at PBB Secret Room on Kumu at tuklasin ang sikreto. Hashtag PBB Community, gamitin ang mga hashtag na yan, at hashtag PBB Kumu Secret Room. Kasi ito pa ha, Ate B, partner, and Marky, mga Mars, mga Tolits at mga Marites dyan, huwag papahuli sa latest kasi may 50,000 coins pa up for grabs. Yes, akyatan na at Social TV tonight at 7 p.m. para sumali na rin sa padalabanan at win Kumu coins. Akyat na kung ikaw ay Team Jhean, Team Isabel, Team Kathleen, Team Roque at Zach, sali na dyan sa Kumunizens at gamitan ang hashtag na hashtag PBB Community. Grabe. First ever na may secret na binulgar, ha? Pero ito naman, ang mga tumatak na linya sa loob ng bahay ni Kuya, nasa t-shirt na! Gusto mo ba ng PBB merch na very affordable lang? Available yan sa ating mga authorized partners at shopping platforms. Check out Facebook at Shirts and Prints PH. Yan. Thank you sa lahat ng mga sumuporta na. And again, before we end our show, thank you, Marky! Once again, maraming salamat. Lagi kami nag-e-enjoy na marinig ang mga opinion mo at mga plano mo sa iyong pagpasok sa bahay ni Kuya. Muli, syempre, kung kakabukas nyo lang ng inyong Kumulitan show, si Marky ay aabangan natin bilang isang house player sa loob ng bahay ni Kuya. So, Marky, any message to your followers once again? Ayan, wala naman ako dito kundi dahil sa mga followers and supporters ko sa Kumu. Patingin ko muna yung aking nanay at tatay na nanonood sila ngayon. Tayo pagaling lahat. Mami Miranda! At Mami Miranda. Nanay Celia and Tatay Bonjing. And binabate ko rin yung mga family na sumusuporta sa akin sa Kumu. Ang Clip Family, Marky League, Marcus Angels, Baby Monkeys, Team Babes, Super Angels, and Royal Aesthetics Family. Hello, Doc Arlene. At maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat. At kay Kuan, mga pinsan mo din si Chito Miranda, hello. Hindi pala. Lahat ng Miranda. Hindi pala. Ayan, thank you so much, thank you, Marky. Brian Vios din, ha? Yes, sa sobrang kanina pa nagbabagsak si Brian. Sana next time ikaw si naman ang makaakyat dito sa ating stream or even si Jeff Taddam. Baka ikaw naman. Super thank Angels! You. Akyat kayo dito minsan. Go, go, Super Angels! That is it for Wednesday, Kumulitan. Huwag mawawala bukas dahil napakarami. Nako, ano mangyayari dito sa mga tatlong ex, sa mga... Ay, nako, marami pang ganap sa bahay ni Kuya that you should not miss. Ako po si Bianca G. Yes, maraming salamat, Kumu. Ay, ikaw pala yung pala ko. Siyempre, thank you so much, Marky. And thank you so much, Ate and partner. Thank you, Kumulitan, sa buong Pinoy Big Brother community. Samahan nyo na rin mamaya ang PBBX Celebrity Housemates na si Jordan Andrews sa Community J sa gabi. Mamaya yan, 9 PM. Ako naman si Ma'am Shemel. Like, partner, is your time. Yes, yes. Kung gusto nyo makita ang hosting powers ni partner Melai, abangan nyo kami sa Sabado, live na live. Kaya mga kapamilya and online community, keep safe and healthy always. Love yourself. This is Enchong Dee at ito ang Pinoy Big Brother Kumulitan Show. Bye everyone! Have a happy dinner! Ay, si Marky. Ay. Super Angels yung mga Super Angels. Hello, Super Angels. Lahat tayo'y may pagkakaiba. Sa tingin pa lang ay makikita na iba't iba ang kagustuhan, ngunit iisang patutunguhan.